guys! Welcome back to my channel. And for today, may bago na naman tayo lulutuin dito sa ating cooking show segment. So for today, gagawin ko lang tong mabilis na mabilis. Bali, espasol ang gagawin natin today. So ayan, gagawin ko lang siyang mabilis kasi karamihan ng mga videos ko na luto, tumatagal lang naman talaga siya dahil sa kakadaldal ko. So ayan, bibilis na natin ngayon kasi gusto ko na rin itong kainin. So, ayan guys, without further ado, let's start! Hi guys! So, ito na ang ating mga ingredients ng ating espasol. So, first, meron tayong glutinous rice flour. Makakabili kayo nito sa mga supermarket, kahit nga sa palengke makakabili kayo niyan guys. Yan. Then, kailangan natin ng coconut milk. Ang binili ko yung ganito na lang na instant kasi wala akong mabili na fresh. Pero kung may mabibilang kayo na mas fresh, syempre mas maganda, di ba? And ito. 1 cup ng sugar. Salt, mga 1 teaspoon. Vanilla extract. At saka ito. Macapuno. Ayan. Di ba? Simple lang ang ating mga ingredients. So, simulan na natin guys. First, kailangan nating i-toast yung glutinous rice flour. I think pwede na to guys. Ayan. Medyo nag-brown na yung kulay niya. So, isag-isag na natin siya. So guys, next, pag nasag-asag natin yung flour, lagyan naman natin tong coconut milk. Lagyan na lahat. 500 ml yan. Then, lagyan na rin natin yung ating sugar. Hindi ko ilalagay lahat. Siguro magtitira ako ng konti. Kasi yung makapuno natin matamis na. Salt. 1 teaspoon ay ng vanilla extract. So, haluin natin guys hanggang matunaw. Bango. May coconut na siya. Medyo pag kumukulo na siya guys, ito na yung ating toasted na rice flour. Half lang muna. Yan. So, konti-konti lang muna. Then, tsaka natin siya haluin. Ayan guys, so pwede natin ilagay yung another bali nga pala guys, nagtira ako ng konti na toasted flour. Yan. Kasi, ayun yung parang iba pang, iba pang budbud natin siya. Para hindi siya manikit. Yan guys. So, medyo lumalapot na siya. Haluin lang natin ang haluin. Yan guys. Medyo masakit siya sa kamay. Haluin. So, kailangan talaga matyaga ka maghalo. Yan, ito na yung itsura niya. So guys, mag-add na ako ng konting macapuno. Ayan. Macapuno. Kinuntiin natin. Guys, huwag naman natin masyadong damihan kasi baka maging macapuno na may konting espasol ito, hindi ito maging espasol. Careful pala guys kapag yung mga binibili nyo yung ganit, yung mga ilalagay nyo ganitong macapuno kasi ang tamis nito
baka mapadami ng lagay nyo, then so, sobrang tamis siya. So, ayaw naman natin na mahilo tayo sa sobrang tamis, di ba? So, ano lang, kaunti-unti lang. Or kung gusto nyo, bawasan nyo yung sugar na ilalagay nyo kasi matamis na nga ito, di ba? So, pag ganito na yung itsura niya, guys, feeling ko ready na to. So, i-transfer na natin siya. So, finish na tayo. So, meron tayo ditong isang pan. Ito yung reserve natin kanina na toasted flour. So, ilalagay natin siya dyan. Kasi parang hindi siya manikit. So, ipa-flatten natin siya. Yan. So, pag na-flat na natin, buran pa ulit natin. So, guys, iwain na natin siya. Depende sa size na gusto nyo. Medyo laki-lakihan na natin, no? Kasi tayo lang guys, ito na yung ating finished product. Ayan. So, hindi na natin siya babalutin ng papel, kagaya ng mga binibenta na, yung mga karaniwang binibenta. Kasi tayo lang din naman ang kakain nito, guys. Ako lang din naman ang kakain nito, so hindi ko siya babalutin kasi sayang kasi papel. So, ayan. Malalaki yan. Ayan, guys. Malalaki yan nagawa natin kasi want to sawa tayo ngayon sa Espasol. Hindi katulad ng mga pag ako bumibili ng Espasol. Grabe! Bitin na bitin ako sa isang piraso ng Espasol dahil yung papel, mas malaki pa dahil. Triple dahil. Triple ang sukat ng papel kaysa sa Espasol. Yung Espasol ganito lang. Yung papel ganito. So, ayan guys. So, want to sawa tayo ngayon. Hindi tayo tipid ngayon kasi ayan, sa ating lahat nito guys. Ako lang kakain nito. So, good luck. Tikman na natin. Yan, malaki yan, guys. So, tikman natin. Sakto yung tamis niya. Akala ko mas matatagal yung tamis niya dun sa pag-add ko ng makapuno, pero sakto lang. Ayun. So guys, ito ko na yung end ng ating video. Thank you so much for watching and sana gawin nyo rin to kasi sobrang dali lang at saka mura lang to. Hindi kayo gastong malaki dito, guys. Tsaka, di ba, ang saya pag nakakagawa ka ng mga ganitong sarili mong luto. Kung may mga request kayo na next natin lutuin, pwede kayo mag-comment down below para try natin lutuin yan next time. So, thank you so much, guys, for watching and sana next time ulit ka ulit. Bye!